Hello, hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Isa na namang gulay recipe na napakasimple, masarap at masustansya. Bibida dito ang ating sitaw. At ang talong hiniwa ko na singnipis ng sitaw. Binabad ko sa tubig na may asin para hindi siya mangitim. At hugasan natin muli. Sa ating kawali magpainit ng mantika, igisa ang bawang, isunod ang sibuyas, ilagay ang pork giniling. Kung hindi po kayo kumakain ng pork, pwede po kayong gumamit ng giniling na manok. Ilagay ang kamatis. Lagyan ng konting patis para magkalasa na ito. Lagyan ng konting tubig. Takpan sa loob ng 2 minuto. Ngayon, malambot na ang ating kamatis. Ilagay na ang sitaw. Nabili ko ang sitaw sa halagang 20 pesos. Haluin lamang ito hanggang sa mag-change ang color o medyo lumambot na ang sitaw. Isunod ang talong. 3 pirasong talong na nabili ko sa halagang 10 piso po lamang. Timplahan ng asin at paminta. At oyster sauce. So mga ka-MU, kayo na po ang bahalang mag-adjust sa mga pampalasa. At para sa complete list ng ating mga ingredients, ilalagay ko po sa description box below. Lagyan ng tubig. Takpan hanggang maluto ang mga gulay. At syempre, huwag kalimutan tikman. Ready to be served! Mga ka-MU, subukan nyo po, masarap, masustansya, at mura din naman. Masarap ito i-partner sa mga paborito ninyong pritong isda, tuyo, daing, o dilis. Sarap! Shout out sa ating friend na si Miss Anne's Home Cuisine, sa mga kababayan natin, especially sa mga nasa US. Ito po ay helpful na channel para sa inyo dahil marami po kayong matututunang mga recipes na napakasasarap at sosyalin. Wow! Anne's Home Cuisine lamang po. Subscribe na po kayo.
And please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page, at Facebook group. Join na po kayo. Marami po kayong matututunan doon. Thank you very much mga ka-MU. God bless!